Asan the dinosaur? Asan the dinosaur? Here, Isabel. Dinosaur. Huh? I know. Nandito tayo ngayon sa Niagara. Second day ng 2023. Yay! Yay! Woo! So yun, bigla ang lakad. Pasyalan natin tong Niagara ngayong bagong taon. Yan. Yan. Buti na lang walang snow. Maganda yung weather. Malamig pero hindi masyado malamig. Sakto lang, no? parang Tagaytay siguro, no? Yung ano. Yan. Maganda dito pag gabi. So lilibot namin kayo. Pakita namin sa inyo yung Niagara. Yan, pag gabi. So Happy New Year.